Welcome po sa Kawali ni Waray. Good morning po. Magluluto po tayo ng pork lomo and chicken breast salpikaw. Ito po, iniwa ko na po itong mga breast. Ganito pong ginawa kong hiwa para mas madali po siya. Kasi po yung aking pong lomo, nung binili ko po sa market, nahiwa na po siya ng panipis. Ganito po, nahiwa na po ng ganito. Kaya kailangan po iparehas natin yung chicken. Tapos, ako po tinatanggal ko po yung mga ganito niya. Yung parang mga lamad niya. Para po, hindi siya matigas. Para mawala po yung parang mga, parang bubble gum. Bago natin siya iluto. Madali lang po itong ano na to. Kaya po medyo late ako nag-umpisa. Okay, lalagay ko na po itong chicken dito kasi patutuluin ko siya para mawala yung mga excess ng tubig sa pagkakababad. Ganyan lang po. Iwa-hiwain lang po ganyan yan. Ang ating pork lomo. Yan. Ganyan lang po. Lagyan na rin po natin siya ng konting Worcestershire sauce. Hirap i-pronounce. Bahala na ho kayo. Okay, umpisa na po natin lutuin. Ilalagay na po tayo ng konting oil. Ito po canola oil po itong gamit ko. Ano muna po natin yung bawang. Anuhin lang natin yung bawang. Ayan. Ibango na po siya. Okay. At tanggalin na muna po natin siya. Set aside natin. Para siya masunog. Yung butter dito sa ayan, dito. Kasi po, tulutuin ko po itong vegetable. Ito po. Ayan. Ilagay ko na rin po ito. Tanggalin na po natin siya. Okay. Tanggalin na po natin ang ating pork. Pinagpabay ko na po yan kasi po madali naman sila parehas na luto. Hayaan lang natin siya. Huwag natin po siya masyadong galawin para hindi siya masyadong magtubig. Dapat lang po, lakasan natin ang apoy. Ayan, nagtubig na siya. Nabas na po yung natural na ano niya. Nakatas. Bigyan na po natin siya ng oyster sauce. Dalawang tablespoon. Tignan natin kung okay na yan. So, kailangan natin magdagdag.
pepper. Ito ako ng konting sugar. Konti lang po, para mabalance lang po yung lasa niya. Tapos, tuloy na rin po natin ito. Tuloy na po natin itong mushroom. Para po meron tayong konting vegetable. So, lalagyan na natin siya ng butter. Ito po magpapaangat sa lasa niyan. Ilagay ko na po yung mga vegetable. Saka po itong ating garlic. Yan. Ito na po yan. Ayan na po. Luto na po ang version ko ng sa chicken and pork salpikaw. Okay. Comment down below po. Please like, share, and subscribe. Happy eating po!